Kagawad, sino bang mga inilista mo dyan? Ang aking asawa at mga kapatid. Inilista niya rin pati ang sarili niya, Kapitan. Ligtas ng mundo, naipon na ang lahat ng Dragon Balls. Ang sabi ng jeep ay Guys, 14 years old na ako, nanliligaw ako, pero hindi pa ako tuloy. Anong gagawin ko? Bago tayo pumasok, salamat nga pala sa mga nagambag kanina para makabili tayo ng inumin. Sinong di nagambag? Uwi kayo, putang ina, patayin ko kayo. Hoy, adik. Ha? Alam mo kung na masarap gawin sa itlog? Ano yun? Hindi kumutin. Pre, may sasabihin ako sa'yo. Wala nang red doors. Yan ang sabi ng tendera sa may kanto. Sabihin ko na, meron ng relief! Nasaan na yung ice cream sa rep? Ikaw daw ang kumuha, sabi ni mama. Oh, bakit kinain ko na? Ah, ganon, kinain mo na. Mag-tiktok ka na. So, ikikis kita para magiging tao ka? Malubha ang sumpa, kailangan tsupa. Kagawad, sino bang mga inilista mo dyan? Ang aking asawa at mga kapatid. Inilista niya rin pati ang sarili niya, Kapitan. Pare, walang mabila ng alak. Ha? Patay tayo dyan. Extend daw ang lockdown. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now.